mga sweet! Welcome back to my channel! Gagawin. So, meron tayo ditong adobo na may egg and fried chicken dun sa baba na may patatas. So, ito yung sauce ng adobo, hindi na namin sinama. And syempre, hindi ako nag-iisa kasi may kasama ko special guest natin today. So, i-welcome na natin siya. Ang napakaganda at natatawa na siya sa gilid. So, napakapayat niya ngayon. So, please welcome! Nagluto ng lahat ng to dahil request ko to sa kanya. Ang likot niya! So, welcome na natin ang aking bunsoy! Mary Rose Talatala! Natawa ako sa payat. Kitang-kita naman guys! Payat na payat! So, naman po yung labanan. O, diba? And so, I'm very happy to be guest here again. Pinagpapawisan! Pinagpapawisan kasi. Kumusta ka naman, bunsoy? Yung tama ko lumabas. Na-burn agad? Na-burn agad. So, ayun, request niya. Ito ba yung pinaka-request mo? Madami, Ay, hindi, tatlo. yung lechip lang talaga yung pinaka-request. Madami. Oh, may dessert pa tayo, lechip Ay, lang wait mamaya. lang ah. Hindi ko to lahat luto. Kasi siya yung nagluto na ito kanina. Kasi sabi niya, magpahinga daw muna ako. Akin yung fried chicken, napakahirap. Sa kanya yung adobo, ayan. So, thank you, bunsoy! And that's it, guys. So, ano na namin tong malinis na yung mga kamay namin kasi syempre magkakamay kami. So, may drinks kami dito. Cheers, bunsoy! Cheers! After how many months? A year! How, 1 year and... March, April, May, June. Nagbilang. 3 months. O, diba? 1 year and 3 months ngayon lang ulit kami magkakasama kumain. Actually, ilang araw na siya dito. 2 days. So, ayan. 2 days. Guys, papakita ko sa inyo. Kunwari lang itong kanin namin dito. Ayan. Pero ang totoo may ito. tao. Wala kayo nakita. So, let's eat, guys! Anong unahin natin? Titikman ko muna yung patatas mo kung masarap. Yung patatas ko. Gusto kong tikman yung rice.
Ito? Sige, ito yung isa. Ito yung rice niya. Nilagyan namin siya ng ano tawag dyan, yung sili na mahaba. Ang sarap Sili mo. na mahaba. Siling, red na silip. O, red na sili. Pepper yung tawag pang, diba? Ano kagabi? Mm. Tingnan na. Kagabi, ang gusto na namin atang kumain. Kaso siya, hindi natatakam kasi nga daw busog siya. Guys, Hindi pa rin sarap ng luto. Oh my God, wow. Yung napaka-special lang yung rice. Kagabi lang namin ito nakuha. Saan ba natin nakuha ito? Basta yun na yun. Gusto lang namin ibilog. Bakit ba? Oo. Para isang subo. Oo. Ang sarap. May tumatawag pa. Gutom din siya. Tumutawag pa kayo. Wait lang. Guys, maliban dito sa rice ball namin. Rice ball. Mahal, totoo. Alam niyo naman ang favorite ko, di ba? Tutong is life. Mahuhusgahan ko ang pagluluto ng itlog. Pero hindi siya kasi naluto-luto talaga, di ba? Sarap. Kasi plate na natin sa nakuha. Ay, nalagay. Ito yung adobo. Ito na siya. Yan. Pinaghandaan po talaga natin ito. Kaya anong oras na? Alas at 4:30 na po. Sarap. Worth it naman yung gutom. Bongga. Saan ko magkakalang? Ang harap din ng fried chicken. So pag fried chicken, ano tawag dito, nag-isip pa tayo kung yung parts na ito-fry. Naku. Sabi ng kapatid ko, lalaki na daw talaga ako. Kasi pinakita ko yung picture. Lalaki. Madadagdagan ka mo. Try ko nga kainin yung sili. Maliit lang. Mahilig lang ako sa maanghang, pero hindi ako kumakain ng sili. Pero pag sinabay mo lang masarap, okay lang. Tama na ba? Totoo. Maanghang? Lakas ng anghang? Ayoko maanghang. Ayoko mga, nakain mo na nga eh. Anghang? Parang natakot na ako kanina sa adobo ko. Bakit? Baka hindi masarap. Diyos ko, wala namang masarap sa atin at hindi. Ay, walang hindi masarap sa atin. Talaga ba yung yung sa doon sa Shout out to Donskie! Tadong! Ano na? Galaw-galaw. Sabi niya kanina, ano niluto niyo, penge? Tedong, ito na. Pinakita mo? Hindi. Send natin mamaya. Dapat parang mabilis-bilis na tayo kung pag nag-mukbang. Oh. May iba na yun, di ba? Ang bibis na ng gano'n, Chicken ball. Ay, chicken ball. Rice Rice ball. ball.
Okay lang din yung lambot. Perfect. Papang! Kain tayo, Papang! Let's eat. Hindi ko na sinan sa kanya kasi mamaya na lang. Baka magharap ng mga kain. Shout out po sa lahat ng mga co-YouTubers ni ate. Ay kay Kuya Uyab, sino pa ba yung mga yung dati, yung akyat ako sa mo. Si Tyron Tamsak Mati. Sina Kuya Tyron. Kabargi TV. Siya ba yung mga asawa, diba? Si Kuya Tyron. Yung nakaano din natin. Last year nandun yun, no? Birthday mo ata yun. Team Sweno, kain po. That's it po. Totoo. Wala na ba? Ano po? Ako. Itlog. Sarap na bunsoy magluto. May dessert pa tayo. Yes po, ang leche plan, ala rosa. Prepared by Donna. Shout out Mama Mila, kay Papa Siopaw. Shout out Papa Siopaw. Napapanood ko pa. At saka kay Bunso. Pinagod ka ba ni ate? Let's look for some gift dapat ko. Guys, dessert! Cheers! ulit. Cheers! Guys, dessert tayo. Sarap po. Kaano? Ang tagal na. Wow. Bye!